الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami ipagadatan ng mga dato na mga bai sanrakan wagi buto maanaw salam makalilinta din nakapipi ang ginawa mapiarkan ulang una kapipita gyang kaya pag-live tanong na panalang salamai sirakan ulang ng mga bagsami sulang ulang wano kesampayan sa gyang kaya live na salam rakan ulangon. Ikadua sabab pa kaya pag-live tanong na pakikilala mirakan no pagi yang kaiya na weekly Islamic seminar kami sa yang kaiya darpa kami sa Masjid Riverside Commonwealth Quezon City. Anto na yang kaiya weekly seminar kami. Yang ko ba pakikilala mirakan wa ika so mga darpa amaran nira kami yang kaiya teruna Quezon City na ang kanuro na pagkadarpa way bulaboro nagyang kaiya mga darpa amararanir kami lagi din nagyang kaiya mga bangsamya mga matatago sa Commonwealth Market sa Litex o din na so pada maranir kami saya na yang kaiya Islamic seminar na ayakap keednai na uman alungan na arbaa ito'y tinudan tano andad ni alungan na arbaa na naditano saya di seminar ayaman buwa ditano di kapag puun na uman alas 10 am nataman si waktu aluhur na gyuto oras aditano di kas seminar. Yang ito ba pagpakalangkap na Amerikano ka ang kano saya pagpakadarpa nagupkinagi yang kuto mga pipiya bitiara doon sa iku agamatan wa Islam. Yung kaiya ka seminar mga bangsami na isad na ya pananabnaran o iblis sumanusia na kailangan niya nun kagi ay mala pengalang si iku galbag mapian ang syaitan so iblis na pagalangan kanya si iku apian to na agalbag amapia nagyang kaya lagi day akapaganada si iku agamana saya di panabnar nagupana panagunta man so iblis kailangan niya nun sumanusia naman may karaya-raya paman na sampul na pagidam tanoi lala yung si mga ginawa tano irad na kalilimod o di na darpa ap seminaran na malatanuro ni bukla di tano kapunguyatan na mga ginawa tano na ayaw to asabab na su iblis na pagalangan tano niyan yun yan nakabaya uba so tao na pagkadarpa sa giyang kaiya lagi daya kalilimod kaya paman na kalilimod daya ay mala bitya raw na so agama Islam antunay o kita so tao na makilala niyan so Allah na gumapagana diyan so kay sa isa asiku Allah subhanahu wa ta'ala kapag agama way nagu mga bitiara si ko mga kukuman wagamatan wa Islam na dito ka baya o iblis sumanusia na pagkalaon nagyang kutwa imanian o di na pagkalaon nagyang kutwa kanalihan si ko Allah subhanahu wa ta'ala gyang kuto ba mga bangsami gyang kaya seminarami na umandun na ya isa kapito gawin na maadnay na pagkalangkap namin si Arkano ang kanu ron pagkadarpa bulaboro sa mga bangsam yang marani saya na penderpakan usagi yang kaya seminar kami na api apa namawatan ni puna nagyang ko to wasung saya seminar nagyang kaya darpa amin alhamdulillah ka paman na
Tunay ini mililembe kaya sa Quezon City na gusto parking upama kusuta wasusaya na adna trakia na adna ka-parkingan niya nakamaula dagi nga iya dar pamisaya. Na nagina ni paman na sabab kaya paglayb tano kaan na lumangkap agi nga iya seminar pwedeng tano. Di tanway di pa magugupaan. Okay taya pagkalao nagyang kutwa sabut tano ku agama, pasiap tano nagyang kutwa panarima tano, para tiya tano sa Allah, kaya penakapini na aya di saya di makasumbi-sambi bantu nagu ulama di makapamagusay na so mga ulama tano matitu nagu unto lagi ang kutwa panarima iran. Uy, paman na ayad na rakiran nagyang kutuwa katitu agama tano Islam. Subalasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalamapia. So kesampaian sa giyang kaya live nagu ketukawan niya nagyang kaya na seminar saya na kepakayap tepenganiyo sugan saya na di kanu di seminar. Uy. Na gikuto ba padrupan na kepakaya ipagsiriwaya nagu pagtag niyo si kung mga bangsatan makatawan niyo mga tungan ini maranir kami sa giya kaya darapan na manalan salam tano mga bagsami sa giya kaya kapapantagan na di muntaya gupile sa giya kaya mga screen so mga ingaran niyo lagi diyan apsilam na kan na si Rahman Matuan salam rakanusan si Haji Faisal Tumadeng na salam rakanu mga bagsami si Sainal Sidik salam lagi dia na si Pandahi way sakano sana mga taga-Quiapo na nagpakaya darupakanu aya kapiagi kaya seminarami na open saya sa mga datu agu mga bai adna darupayuro na mga bai way adna darupayuro na mga bai na miya kapia-pia di kadu di maka paganad o mga bitirasi ko agamatan wa Islam. Salam ki Jim Nur Makali Uway Agus Ijunaid Tantaw yang kaya anini pagariya ka na si Amin Maylaw Subu-Subu Uway mga tagay Alabang salam rakanusan sa Alabang si Hajja Safia salam na salam rakano nagu si Numayri Makatanto si Angkal nagu si Mahaduddin Manabilang salam rakano mga bangsami sama na yan na diimuntay sa giyang kaya live tano lagi din na si kaya pagariya na si Abu Naira waalaikumsalam pagari ko na pupakaran ni kasi why sama na yan na ay oras tano na 9:29 na natulog-ulog ka minutos na pupunan tanong yung kaya seminar tan. Yung ito ba, padakalang kapan tanong saya na ayaw ito pagkapagkira ka tanong sa andauan. Yung ito pakatatayan tanong guru tanong si Sheikh Ali Hasan Taha. Kalalayaman iwanan, munad na yung ito mas katawan niyo. Pag-ilalayo na yung ito kapilitan ro sa yung kaya social media. Na isa mambuan na padukong mga ulama tanwa malay panaguntaman pana na benaran niyan din ipaman na malaap kasabutan o si ko agama tanwa Islam na kaya sumaranir kami saya malakay pen na sungano saya kaani o kama saya gyang kutu agurutan isang panamawatan na gyang kutu adar pa yan kasi imi pagkapong salipa na tuna ini sumyong rakatan sa giyang kaya darapatan. Pada salam namin na si Minoy Gimari salam rakano si MP Disari Nuan salam rakano si giyang kaya pagariya kana si Al Fauzan Mindalano salam rakano san sa Nubalitis Bayan salam kami kasi kung mga pagaritanusan. Uy, biati ada tanusan pa na tunay ini makatutuna. Uy, waalaikumsalam Al Fauzan Mindalano. Lagi dia na salam tanong na si Kamara Subu-Subu mga taga Bulacan, Bikuwayan Bulacan.
salam rakanusan insan kataya pamam na selam kanui ikhwan kaya pagaritan no si kamar subu-subu at tiga na salam rakanulangon na kapagaya pagka tunay ni pagandud ni runagyan ko tuwa salam makapipya ginawa kalilintad pada selam tanong na si Sunkin P. Sunkin salam rakasan agya kaya bubaitan no balasan wallah lalayod na yan imintay sa agya kaya mga live tano si Princess M. Haji Tahir salam rakasan bubayami si Kuwagama Islam si Ulania Sanggakala salam rakanu mga pagsami yang ipagadatan yang uto ba aya katim pelai agya kaya live tano na pigikilala mirakanu agya kaya seminar kasus Cameron na ayat na kabaya amin na dito no di makan degadakal makapamagupa si ko ukit kakasuatan no sagyang ko to agama tano Islam minsan pa sagyang kaya masatano na adnab ko si ko mga ulama tano sopa ka agyang ko to untula panarima agina ni pananabnaran o mga pagarinyo diyan na napkatago si ko mga ginawa tano upama ko pangin benaratan to nataro to puto aso paka wagama tano Islam ayar ko wagama tano Islam nagyang ko to minitalinguma unabitan wa Muhammad nagumi alim sa Quran lagi dagyan ko to akataro umal asy kasi Fauzan at tigyan na so ilmo nasianan kuwa o di na so ilmo naginan sa Quran nagu su hadithu nabitan wa Muhammad nagugyan ko to agyan ko to paman na mga sahaba nagusto paman na katimbalian na sa mga salafus salih na sa paman na inip maanayran kaya sa putera sa Quran nagusto hadith na gyuto do naman buki paman na terimaan tano kao pama ko ba sa katado ni gida-gida na marganari mga pagariya kagi paman na sugud-gida o manusia na adna tama na iyan. So, ayam mapias iko tao na pangungunutan terimaan yan sa Quran ang uso hadith kung kaya sabutaw ng mga salaf tano. So, miyangaw na antano ang mga ulama paman na miyagin tawsiran si iko paman na masa inapadairan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subatan tano wag yung edit tano di kapanalan salam tano wag yung kaya bangsa tano wasirak matuan siya sa Sambuanga Sibugay Masya Allah Alhamdulillah ka kira usap panagyan kaya di tano di kapag live nang biya kaya di tano di kapamagusaya si Kuwagama tano Islam inshallah na so pumamagin si ko live agya ko taguro tano na live tano panamay ko paman na paguna nagyang kaya seminar tano pamakinagani kay sa to maudu bandingan amapi agi ko to pagusay niyan kaginan so paman na katan to agi ko to siksa si kubur na naan rakatano makarayag agi ko to paman na mga dalilian adilla niyan sa Quran o sa hadith nagugyan ko to paman na kaya sabutaw ng mga salafus salih. Salam rakanusan ang mga bangsami sa Sambuanga Sibugay kuway. Gyan ko to salam tanong pa na si Tuya Ning lawala mo paman na mga bangsa tanway ang mga maranaw salam rakanusan gyan kaya pagariakan ng biga si Said Lumna yung may di pa na yan nagyang mo ito sektan kapakaman yan igagad na si Aina Muti Aziz salam rakano mga bangsami si Fatima Aisa Jidi salam rakasan na bubayami si Kuwagama Islam si Jalil Sulaiman salam rakasan insan si Abdul Manap Mura ako si Nuraisha di Patuan salam rakanusan mga bangsami sa si kanon din sa CDO Mindanao salam rakano si Siti Makbin ako si Diamond di Baratan na salam rakano lang na mga bangsami kipagadatan kaya pagariakan
si Siranay sa Jeddah, si Akh Muhammad Thamanuddin, salam rakasan pagariko. Gaya guru tanwa si Alim Abul Khair Zuin Unakan, salam rakasan pagariko, siya penganu Allah Subhanahu wa taala. Mga bangsa. Gaya ko to ba? Gaya nakatano sa seminar na ino ami pakikilala si Arkano ka isad na ya mapia na seminar na aya sa bapian naging ko to ba sa mga ulama tanong saya na pagalindin na naging ko to ilmu amatatag kira nagina ni di tano di pamagugupaan na petukawan tanong nagumapangunaltan. Salam ki Jam Guljano, Waalaikumsalam si Haja Basira Sampurna, Waalaikumsalam salam rakanusan sa Pampanga. Salam rakanusan mga tunganayami, mga balaiya. Salam rakanusan si Nasrin Angni, salam rakanu agus si Sarifo Mukhtar. Yung ito ba? Salam na miskanulangon ang mga bangsami panganintano si Allah ang magwatan wag yung kutu akalilinta dan ang kapiti ginawa. Supatan tanu na si Agia Kaiya anti akan na si Haja Anisa Abu Bakar. Dan salam rakanusan anti upama ko keparos orasyo dan kepagaya bener pakanu sa Agia Kaiya seminar tan bunabus kanoro na paman na kenapa kanu bergeni adna paman na mga taragap kedaniun na sugano saya yang tua isa ko paman na mangantiakan si ko kawyag-uyag pan masyaallah dagira si siya Manila dan bener pa saya masya Allah pakasurga siran pakasurga Allah nagpakalidas ni Allah mo siksa si ko kubur yang tua antiakan si Maryam Marhumsar na isaw tua mabubaya mag seminar salam si ulang-ulang wano mga luksakan mga pagariyabi na gusto mga pagariumiyakan salam rakan ulang-ulang mga luksan si Siri Alunto Abangan salam rakan yung ito ba agi kaya kapag nada si kuwagama na isad na ya di gabaya o iblis ba tanoron na pagpakasong pagpakadarpa ayaw tuwa sa ba pandakagi so ilmo na sindaw mana nakasisindaw ang tanonian nag-ukita na kekedegetan wag yung kutualalan untol ginan din so kabaya o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so iblis na pangalangan tanonian ang tanong to di keto naging kutualalan at ito naging kutu ba sukun su iblis na inunan to pananab na riga andid ni kaalangin niya nung kumanusia nagyuto din mambuhi kapkelubay sa giya kutu panaguntaman ng manusia si kuagaman niya na Islam giya kaya paman na si tanong ibarat si kukap madrasa na upama ko ba tanong pagilayan na miya kay ito siya ko so kadakalan o mga murit si ko paman na mga estudyante tanong miya kay ito na nagyan ko ito panapaman na kamumuritiron na simusagyan ko ito kay ito iyan na andid ni paman na suwata na miyang eskwela din miya high school na minitargagyan ko ito di niya di ka pangadi na naman ito agyan ko ito pangalang iblis pangalang iblis agyan ko ito paman na lagi dito na kanaba manari pagpakaalang sigo di ka pag-eskwela wat agyan ko ito ka pangadi kapag ay panapaman na apya kami high school na natataros na kanagyan ko ito ka pangadi ko paman na adin na si mga ulamatan ayap na masasangan nila na si mga eskwelaan alhamdulillah gaya kami ron saya kaya ko ito ba panguluan ng sira nagyan ko ito isa ko mga ustad tanwa si Presa Manalinding sagi ko ito paman na masasanganiran mambuso mga watatano sa eskwela na dira ni Pangulusi kuwaga masalam rakan walang na paman na mga Arabic teacher madagalo ito ang mga ginawa kaya kanon salam rakan ulang
Yung kung ba, kanaba na napagaran si ko dito nung di ka pag-iskwila. Kaya kapiyas kanwa mga watami, mga riyami, na nagina kapya di kanu di mag-iskwila, natataros dito ka pangadi. Inoy ka pangadi, paman na dugawi kapagaya si kung mga darpa yung na, di ka pangadi na di maat sapto, na napapangadi kanu. Dadap man na ingada paman na sapto agad, napapangadi kanu. Kaya di ni uter ginagyan ka iya kapag na si ko. Agama, ay, o tagyang utang guru tanong, miya ka ma, balasan wala guru. Taros ka saya. Uway. Kuwan, tunay ni, pangipusangan. Imutor ka bisa. O tagyang utang guru tanong, miya ka masaya, balasan wala. Miya ka darpan na may tuboy oras na kanagatanod na kung kumasaan talos kanya. Kuwan. Pakalagap talos sa gaya darpan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagkaryakan sa gaya darpa, mga dato na po mga kai, na sama na yan na ayaw oras tanong na 9:42. Ayaw mana ini na lagi 10 minutos na kung pagyang ko ito alas 10 tanong. Na kung pakaranikan mo saya din, sumano sa isang gaya darpa tanong, aw tani sa mga pagtanong paman na matatapos ang iyang iya darpa. Wala sa kalwala, kataya ang iyang kaumag, yung banto tanong, as kanya ni mangubadori speaker tanong, sa iyang kaiman to seminar tanong. Dan sa nakaw sa iyang kultura kakatanong, arin tanong, pagarin tanong, si Sheikh Ali Hasan Tahab. Ang iyang ito ba, so matatapos ang saliw na sulod ni kanulan, katanong ni mga bibitira Ethiopia, nagumaman na ang tanong may naisik sa giya po ito panagpuntaman tanong. Wala sa kanwa ka. Giya po ito paman na kurang pagilain. Amay ka paman na ay puna ang giya po ito speaker tanong ba't sa giya kaya darubatan. Ang giya kaya po tanong na siya pa na makakumpun sa lipa. Nakataya na pa na pag-alas na biya ko masaya. Masya Allah. Wala sana Allah subhanahu wa ta'ala giya po ito panagpuntaman yan. Ngayon ito ba, pananawagay, simulang-ulang ng mga mansami na nasukano sa yan din, kakatayag yung kayang utanong na namiya ko masay. Nudan tanong yung kaya panalan salam. Salam tanong yung kaya mimbentay sa yung kaya live tanong. Si Alanuddin, ako si Said Mamiskal Ginal, si Roslain Lumambas, Salam Rakano, si Mitunong, Mitukir, ala kaula, mga tonong ay, si Mitunong, Mitukir, na Salam Rakano, si Ismail Tamay, si Abu Wail, si Abu Hakim Makadato, si Malik Mox Makadaag, si Swaib Sabi, si Ibrahim bin Jamal, si Samurai Line, si Jam Imbualo, si Dima Bunsa, si Arif Ahmed, si James Ramirez, si Kusan O, si Sultan Gaos Balua. Kaya ko ito ba ay akatimpalai mga bangsami na pakikilala Amerikano, nagpakitukawan na Amerikano, agyan kaya weekly Islamic seminar. Ayaw ito kapantagan nung nagawiin na uman lagi di agawi alungan na arba, ay di kapag poon na alas 10 taman si kuwaktu luo. Kaya ko ito ba sa mga bangsami marani saya. Yang kaya after una Commonwealth Market, Latex Market, yang kaya malilibutar kami saya, kamadagal kami si. Nagyan ni paman na kapigito ka Amerikano ron na, yang kaya seminar na umandun na ya weekly, umandun na ya isa kapito gawi, alungan arba, na nasugabayaon, na dumarpa, na darpa ka ron, ka isa niya mapiap na seminar sa babsagyang kunto, mga pipiyaso, mga ulama, paman na di rakatano di mapakabugay rakatano sa oras. Agya ko to ba paman na panabenar o mga pagarinyo gira kuan na mga papremyo gira paman na miyakal agya ko to riski na pambugay kami pa si ko
sabi ada ko mga mustamiin derpa sa giyang kaya derpa nago insyaallah na ada na paman na lunch up ke din saya wahid na lunch up ke din saya giyang ko to ba selamtan wag yang kaya kuan mga bangsa tanwa sisiran Matagu sa Calacas City, Batangas Province. Uy, masyaallah. Salam rakanusan mga taga Calacas, Lucena, yang kaya Quezon sa Quezon Province. Salam rakan. Si Ahmad Barao, salam rakanu. Si Miskin Akin. Waalaikumsalam. Si Don Miguel, si Anira Kabugatan Pindalawan, ako si tunay ni. Si Tanong Buto man importante na miya kilala mirakano. Nagukit ko kawan ni wagya kayap na Islamic seminar sa giya kaya darpa ami. Bala-bala sang kanu Allah sa madagalamapya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.